kabusing. Ito na oh. Chapa na mga kabusing. Just amazing. Yo! Hello mga kabusing. Sa araw na to kabusing, luluto tayo ng Binihonan na manok. Sinabaw na bihon na may manok. ganito yung gawin nyo kabusing. Simple lang. Para mas lalong sasarap ang binihon ng manok nyo. Okay? Papakita namin ingredients. Yo kabusing! Ito na pala kabusing, yung mga ingredients natin. Talagang makikita lang sa bahay natin. Ito ay ang buto-buto ng manok. Pamintang durog. Magic sarap. Toyo. At ang special seasoning ni kabusing, Himalayan salt, patis, at saka bihon. At ang mga hindi absent sa mga recados natin kabusing, itong bombay, bawang, sili, luya, tanglad, at saka Cubes na ngayon. beef cubes. At itong dahon ng sibuyas. Okay, yan lang. Kabusing, dito na tayo sa tradisyonal na gawain natin. Hindi talaga ito mawawala. Hihiwain na natin mga recados. Ganito lang paghiwa mga kabusing. Ang 5 minutes na paghihiwa. Lagyan ka kumusta? Itong puti ba? Puti ha ito. Puti nga taas. Oo. Galing. Oo ka na. Kari mo. Wala to. Two hours later. Hiwain nating ahos. Ahos sa Bisaya, bawang sa Tagalog. Ako, sa panapot sa awak-wak sa ako. Kabusing, kung gusto niyo palang mag-order ng pagkain through online. Panahon ngayon, online na lang bawal na para iwas disgrasya Iwas sa COVID. May tayo dyan. Lagay namin yung link. Mag-order kayo dun. Sarap yun mga kabusing. Gusto niyo ng mask, meron din. Copper mas. Ayos to sa panahon ngayon. Safety yan na mas mga kabusing. Kanang kuan ba? Kapit na na mag itlog.
bati niya kay sabag kayo ba? Yeah. Lubok ng kuhan ay. Usa ka. Oh, pangauna niya lang po. Lubok ang usa ka agbati niya. Iwain natin ng luya. Nangaluya, nangaluya. Luya na. Kabusing, gusto niyo yung t-shirt natin? Ito, puti, tsaka yung gray. Kung anong gusto niyong kulay, meron tayo. Order kayo. Black, gray, white. Tatlong kulay lang. Black, gray, at white. Meron. Order kayo mga kabusing. Kung gusto niyo. Message nyo kami sa Facebook namin. Bossing Vlog. May niya magpa-imprinta na sa top. Ito ba? Oh, No? may printa sa Nick. May printa sa Nico. Sunod ko ang Pambata ba? ang gawin. Hatan akong inday. At sa i-share ito ng dudong. Iya kami ning ang pamilya. 5 minutes later. Putol na ni ano? Dyan. Go. 5 minutes na lang mga kabusing. Mga kabusing, lagyan natin ng mantika. Gisa muna natin yung mga ricados at saka yung manok natin. Mga kabusing, gisa na natin yung ahos. Kain na natin siyang mga golden brown. At pati na rin itong luya. At may konting tanglad tayo para mabango yung recipe natin. Kailangan na natin maglabas yung aroma yung kabusing para sunod natin yung manok. Okay. Lagyan pala natin ng pamintang durog mga kabusing para lalong lalasa. At isunod natin yung manok natin, yung mga buto-butong manok. Yung parting manok na to mga kabusing, yung tawag sa amin mga sa pongpong butita. Pongpong. Ito kabusing. Hintayin na natin siyang mag-brown kabusing. Saka sunod natin lagyan ng mainit na tubig. Mga kabusing, lagyan natin ng chicken cubes. Luin lang natin mga kabusing. Pwede na
itong lagyan ng sabaw kabusing. Ito na yung sabaw namin. Natin na ang kunting patis kabusing. Yeah. Yeah. Patis. Kunting magic sarap. Saka yung seasoning natin kabusing, yung secret, at kunting Himalayan salt. Mga kabusing, lagyan pala natin ng tuyo. Saka lagyan namin ng macaroni kabusing. Para masarap. At maya isunod namin yung bihon. Balikan natin mamaya kabusing. Mga kabusing, patikman natin ni kabusing Z para alam niyo na kung tama na ba yung lasa. Ito yung mga technique ng busing kung paano yung magiging sarap yung menu. Si Tikim Boys man Tikim Boys. Soup na soup kabusing. Ayos. Mga kabusing, ilagyan na natin yung bihon natin kasi malambot na yung macaroni. Ito yung last na salang at haluin lang natin. Mga 5 minutes kabusing, luto na to. Dahil tama na sa timpla kabusing, ito na yung last na salang, yung sibuyas dahon na natin. At alam nyo na yung mga kasunod na pangyayari ito. Haluin na natin. Pwede na ito mga kabusing. Patayin na natin. Abangan nyo mamaya. Chop na kabusing. Hello mga kabusing. Ito na oh, ang finished product. Ayun oh, chapa na mga kabusing. Chapa na.